kuha ni manguhag lubi, wala na punukan. Mangga. Kawayan. Ano po naglubi? Uy. Dura. Problema, wala may punuan, alag na lang naa. Papakuha na. Ala, nagwalay lubi. Hindi na ako magwag lubi. Ay, lubi ha. Sa mukha dito. Uy! Ano nagatapos diri lubi? Da! Kasi may tagiaan. Tao diri. Basin ka ning balay. Tawago na to. Ayo! Ayo! Kuha ko wilbaro, walay tao. Ako na lang kuha ko ng lubihan na. Nagiya diri. Walay tao, ang tawag ta. Na ako na ning lubi. Walay tao, walang tao. Sunahan unas balay, bahala ko niya. Nakalibre na kong lubi.
Hello everyone, here is Don Manuel. So sa ngayon, sa kinuha ko kanina, napuno na ng damo. Then I try to kung pwede ba mai-wire na ito. So sa tingin ko hindi pa siya pwede kasi maliit pa yung mga branches niya. Ipo-focus ko ngayon. Then ang gagawin ko na lang dito is trim na lang muna. Then ibalik na lang doon sa wild para maano naman yung maglagbong na po siya balik, then saka na po na siya chikon. So mo ni siya, or ganito yung pag mahilig sa bonsai o paggawa ng bonsai. So you can see here na ginabanting ran ako. So by the way, wala ko nagamit og microphone. I did not use the wireless microphone ko kasi doon naman ko, I am around 1 meter from the camera. So ito lang ang kaisa-isa ko nga Don Manuel. Itong Don Manuel isa ligas. Lisod ikuan, dali siya mamatay yung mga sanga. Then ang kaning iyang murag niya nga punuan is dili siya hard, sa softwood. Kaya kung makita ninyo is siya dagan siya mga sanga-sanga nga kanang mga usingalan mga matay. So ang gawin ko nito is i-trim na lang muna, then para magdaghan yung mga sanga. Then after that, lagyan ng abono. So important there is may Don Manuel tayo dayon nakaporma. So itong primary niya, then secondary din, then ito na ang pinakalas niya. So bali tatlo lang sila nga sanga. So anyway, may first, second. Ang gawin ko dito is ika-carve ko ito after ko mag-success ito. Pero so far kay isa lang ako nakagawa ng Don Manuel na bonsai. Don Manuel na bonsai, tapos naibinta naman. So wala na. So this is it. Lagyan ko na lang ng abono mamaya. So just for sharing, this is my Don Manuel together with my dwarf anthurium. Nililipat ko ng magandang lalagyan. So for this noon, it's already 11 o'clock in the morning. At saka salamat ako sa sister ko doon. Binigyan ako ng mga bunga ng niyog kasi hindi man nila magamit. So magamit ko yung bunot para sa anthurium ko. So again, maraming salamat sa panonood. God bless you all. Have a nice day. Bye bye.